Yan mga kapadyak, i-repair ko itong ating gulong sa front. Kita nyo naman, tumagas na yung ano. Siguro kasi matagal na tong sealant na to, luman-luma na talaga siya. Kumbaga lagi ko lang siyang dinadagdagan. Mga ilang buwan na din to, mga siguro nasa 6 months, 7 months. Basta matagal na yan, baka nga 1 taon na eh. Baga nakadalwa lang yata akong salin, dagdag pala ng sealant. Pero ngayon ayan, mukhang papalitan na natin ng ano, ng bagong sealant sa loob. Kasi sumingaw na siya, sa gilid siya sumisingaw oh. Okay. Yo, kumusta mga kapadyak? Sa video ito ay may bike maintenance tayo ngayon. Bali, ilalagyan natin ng bagong sealant or fresh na sealant tung sa front natin. Kasi nung last ride ko, nung kinabukasan yun, marami na yung sealant na natapon sa sahig. Yan, ipapakita ko sa inyo. Siguro ano na, sa katagalan na yun, naging ano na siya, lumabnaw na siya. Kaya lalagyan natin ng bagong fresh na sealant. Kaya tara, simulan na natin. Baklasin muna natin yung ating gulong. Lagay natin dito. Tanggalin natin yung pito or valve core. Para mamaya pag in-inject natin ng sealant, yan, dito natin papadaanin. Gagamitan natin ng syringe, yan, para kuhain natin yung lumang sealant dito. Kailangan natin ng pangsungkit or tire lever. Sungkitin lang natin. Yan. Yan. Sana okay pa yung ating yan. Sana okay pa yung ating wala nang laman. Iga na pala, kaya pala hindi na mag-seal. Kaya dadagdagan natin ng sealant. Yun mga kapadyak, okay pa yung ating ring tape. Yung inilagay natin na tape, kaya goods pa to. Dadagdagan na lang natin ng sealant. Kaya pala sumingaw na at lumambot yung gulong natin kasi ubos na pala yung sealant. Kaya ibalik na uli natin. Yun mga kapadyak, lalagyan natin uli ng sealant, ng fresh na sealant. Gamitin lang natin to hose, tapos lagay natin dito. Yan, tapos shake nyo to, yung sealant nyo. Ang gamit kong sealant is lime. Yan, tapos inject nyo dito sa hose. Yan, bali yung paglalagay ko ng sealant, tinatansya ko lang yan. Tapos dinadagdagan ko na lamang pag halimbawa yan, kagaya nito, dry na siya. Malalaman mo naman kasi pag lumambot, ibig sabihin may butas na hindi na ma-sealed o kaya wala na siyang sealant. Kaya yun, hindi ko masabi kung ilang months siya nadadry. Basta depende na lang siguro din yun sa sa pagra-ride ninyo. Bombahan na natin. Ilagay muna natin itong pin or valve core. Tapos iikot natin para kumalat yung sealant. Yan. Kasi binuksan natin kasi yung yung loob para makita natin. Kaya nawala na yung pagkakasealed niya. Kaya kailangan gumamit ng compressor. Kasi
hindi na sealed yung ating hindi nalapat yung pinaka-bid niya dito sa rim ng gulong. Yung pinakalabi hindi na siya nakalapat. Kasi nga binuksan natin para ma-check natin yung try natin bombahan. Sana successful. Yun mga kapadyak, naka-ready na yung yung pump natin, yung compressor natin. Hindi ko na inilabas doon sa cabinet kasi sobrang bigat. Kaya fire na. God. Let's see. Okay na ulit. Yan, pag ganito, wag nyo munang bawasan yung hangin. Obserbahan nyo muna hanggang bago kayo mag-ride. Obserbahan nyo kahit 2 days kung lalambot ba siya o hindi. Yahoo! Yun mga kapadyak, tapos na ang ating paglalagay ng sealant dito sa ating gulong. At ganun lang kadali, kung halimbawa na-flat kayo o lumambot yung gulong nyo, na kagaya nitong converted na tubeless rim, ganun lang, dadagdagan nyo lang ng panibagong ng fresh na sealant and goods na uli. Kung nagustuhan mo ang video na to, please don't forget to subscribe and like na rin and share. Paalam!